magsitayo ang lahat. Papuri sa kahit pagasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat. O papuri sa kahit kahasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Umawit ang daigdigan lahat ng naroon. Humawit ang sangkatauhan purihin ng Panginoon. Sa kaitaasan, siya'y papurinan, Diyos ng lahat, o oh papuri. Sa kaitaasan, siya'y papurinan, ngayon at magpakailanman. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, tayo tinipon bilang isang angka ng Diyos upang sama-sama tayong mag-alay at magpasalamat sa ating Ama sa Langit sa pamamagitan ng ating mahal na pong Yesus sa Sareno, ang dakila, kataas-taasan at walang hanggang pari. Hilingin natin sa mahal na Panginoon dalhin ng ating mga panalangin at samo sa puso ng Ama upang sama-sama nating matanggap ang Kanyang awa at pagmamahal. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Biring Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan ka tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan ka mo kami. Panginoon, kawaan ka mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kawaan ka mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, hinirang mo ang iyong bugtong na anak na maging kataas-taasan at walang hanggang pari para sa iyong kaluwalatian at para sa aming kaligtasan. Marapatin mo na sa pagkakaloob ng Espiritu Santo ang iyong mga hinirang na mga lingkod at katiwala ng iyong mga misteryo ay makatupad ng may katapatang lubos sa atas ng paglingkod na kanilang tinanggap sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinasabi ng Panginoon, Darating ang panahon na gagawa ako ng bagong pakikipagtipan sa Israel at sa Huda. Ito hindi gaya ng tipang ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang ilabas ko sila sa Ehipto. Bagamat sumira sila sa kasunduan namin, nagtiyaga ako sa kanila. Ganito ang gagawin kong tipan sa Israel. Itatanim ko sa kanilang kaluhoban ang aking kautusan. Isusulat ko sa kanilang mga puso. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila ang magiging bayan ko. Hindi na nila kailangang turuan ng isa't isa upang makilala ang Panginoon. Lahat sila, bakila hamak, ay makakakilala sa akin sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang maling gawain at hindi ko na gugunitain pa ang kanilang kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek. Ikaw paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek. Sinabi ng poon, sa hari ko Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway mo ay lubos na pasuk mapasuko pagkat iyong matatalo. Ikaw walang hanggan, katulad ni Melchizedek. Magmula sa dakong siyon, ay palalawakin niya ang lupaing iyong sakop at lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian. Gayon ang kanyang utos. Ikaiparing walang hanggan, katulad ni Melchizedek. Sasamahan ka ng madla. Kung dumating ang panahong, lusubing ka ng kaaway. Magmula sa mga bundok, lalabas, sasamahan ka ng mga kabataan. Ikaw'y paring walang hanggan, katulad ni Merkisideg, magsitayo ang lahat. Hallelujah! Hallelujah hale hinungya ha anak ng dios na niya yang tunay na kaugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagiti. At nang maganap na niya ito, siya'y naging walang hanggang tagapagdiktas ng lahat ng sumusunod sa Kanya. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia ang Panginoon at sumaiyo rin Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos Papuri sa iyo Panginoon Samantalang sila ay kumakain dumampot ng tinapay si Jesus, at matapos magpasalamat sa Diyos ay kanyang pinaghati-hati at ibinigay sa mga lagat. Kunin ninyo, ito ang aking katawan, wika niya. Hinawakan niya ang kalis at matapos magpasalamat ay pinigay sa kanila at uminom silang lahat. Sinabi niya, ito ang aking dugo ng tipan, ang dugong mabubuhos dahil sa marami. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako iinom ng alak na mula sa ubas hanggang sa araw na inumin ko ang bagong alak sa kaharian ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Pinagdarasal din natin at binabati ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sa misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ngayong araw na ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Yesu Kristo bilang dakila, kataas-taasan at walang hanggang pari. Maaari nating sabihin, ito rin ay parang piyesta ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Nung una, ako po'y dumating dito sa Quiapo, marami ang nagtatanong bakit Nuestro Padre. Sa katunayan, nung ako'y nasa Makati, nung nilagay ko yung tarpulin bilang pag-welcome sa pagdalaw ng Nazareno, ay may madre ngang lumapit sa akin at sabi, mali yata, Father, yung nilagay mo. Bakit mo nilagay na Nuestro Padre? Sapagkat ang ating Ama ay ang nasa langit. Si Jesus ay hindi natin ama. Siya ay ating kapatid. Tama nga naman po yun. Sa mga nag-aral ng teolohiya, sinasabi natin, si Jesus ay ang anak ng ama. Kaya nga nalala ko si Bishop Pabilio, lagi niyang sinasabi, wag daw natin ituro sa mga bata na tawaging Papa Jesus sapagkat hindi siya ang papa, kuya, si Jesus. Ngunit, siya tinawag na Nuestro Padre dahil bilang panganay ay ang niya, responsibilidad niya. Di po ba, sino po ang mga panganay na anak dito? Kapag walang ama, sila ang tumatayong ama. Ang awa, ang responsibilidad, ang tapang, ang kalinga ng Ama ay sumasa kanya bilang bugtong at unang anak. Ngunit sa pagdating din ng panahon, isang napakaganda ring pwede nating ihambing sa ating Nuestro Padre. Sabi nga ni Bishop Ambo David, ito ay pagkilala kay Jesus bilang pari. Di po ba ang tawag natin sa pari ay padre? Kaya nga nababagay din na sa pagtawag natin sa kanya bilang Nuestro Padre Jesus sa Sareno, ang salin din nito ay ang ating pari, ang aming pari na si Jesus na Sareno. At ito po'y tumpak na pagkilala sa kanya. Kaya nga sa kapistahan ito, ating sinasabi, ang kataas-taasan, dakila at walang hanggang pari. At ayon nga sa Sulat Sebreo, ang nag-iisang pari, ang katangi-tanging pari, ay si Jesus Nazareno. Sapagkat siya lamang ang tanging tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at tao ang kanyang alay lamang ang makararating sa Ama. Opo, maging ang dasal ng mahal na ina, sa Jose, at lahat ng mga banal, ang lahat ng mga ito. Mamaya, nando po ko kay Padre Pio. Maging si Padre Pio na alam natin mapaghimala, malakas, sa kapangyarihan sa dasal, ang lahat ng dasal ng mga santo maging ng mahal na birhen, ang lahat ng iyan dadaan kay Jesus na sareno. Sapagkat tanging si Jesus sa sareno lamang ang makapag-aalay ng lahat sa Ama. Sapagkat siya lang ang tagapamagitan ng Diyos at tao. Ganoon ang kapangyarihan ni Jesus. Kami pong mga pari, nakikibahagi lang kami. Tayong lahat, nakikibahagi lang tayo. Bakit ganun na lamang? Bakit si Jesus sa sareno ang nag-iisa, tanging tagapamagitan, dakilang pari? Sapagkat siya ang nag-alay at siya pa rin ang inalay. Kung sa lumang tipan, yung mga pari sa templo, nagaalay sila ng mga hayop bilang pagsisisi sa mga kasalanan, bilang pasasalamat sa Diyos. Sa lumang tipan, magkaiba ang nagaalay at ang inaalay. Ngunit kay Jesus sa sareno, kaya nga sa unang pagbasa sabi ni Jeremias, Gagawa ako ng bagong tipan. Hindi na ito sa labas, kundi isusulat ko na sa inyong mga puso. May magpapakilala sa inyo kung sino ang Diyos. At ito si Jesus Nazareno, ang anak ng Diyos, ang nag-alay at inalay ay iisa lamang. Kaya nga, di ba sabi ng ating patron San Juan Bautista, nang pinakilala niya si Jesus sa sareno, anong sabi ni San Juan Bautista? Ito ang kordero ng Diyos. Siya na ang iaalay. Kung sa lumang tipan, yung mga kordero, yung mga tupa, ay pinapas lang para ialay sa Diyos at paulit-ulit na inaalay. Ngayon, minsan na nalabang ang alay, ang alay ni Jesus sa krus minsan lang niya ginawa. At ito ang lagi nating inaalala tuwing tayo nagsisimba. Ang pag-aalay ni Jesus na pari at kordero ng Diyos. Kaya't magpasalamat tayo mga kapatid. Hindi katulad sa lumang tipan paulit-ulit na nag-aalay ang mga tao sa lumang tipan, nagdadala pa ng alay ang mga tao. Ngayon, si Jesus sa sareno, inaalay niya ang kanyang sarili. Kaya nga sa Ebanghelyo narinig natin ang pagunita ng huling hapunan na sinasabi ni Jesus sa Sereno, ito ang aking katawan, ito ang aking dugo na iaalay para sa inyo. Kumbaga sa handaan, no? kung dati-rati parang patlak, magdala kayo ng kanya-kanyang ulam at pagkain. ba diba? Pag may handaan ganoon ngayon, outing o oh, handaan, o oh, patlak tayo ha, magdala. Pero sa misa, hindi patlak. Si Jesus sa sareno na mismo ang naghahanda. Siya pa ang handa. Ano na lang ang gagawin natin? Makibahagi sa Kanya. Yun na lang ang gagawin natin. Makibahagi. Kaya nga, lagi akong nananawagan dito sa atin sa kapag nagsisimba tayo, ibigay natin buong buo ang sarili natin sa Misa. Sapagat ito ang pag-aalay ni Jesus sa Sareno. Ito na ang pinakatumpak na dasal Huwag na kayong magrosaryo habang nagsisimba. Huwag na kayong magnobena habang nagsisimba. Huwag na kayong magdasal ng kung ano-ano pa habang nagsisimba. Sapagat ang pinakaganap na dasal, yung nangyayari na sa misa. Kung gusto niyong mas maunawaan yung larawan, para bagang pumunta kayo sa handaan, nandun na yung buffet. Nandoon na yung pinakahanda, kinakain nyo pa yung sarili nyong baon. Ganun ang ginagawa po ninyo, natin, nakapag nagsisimba, may sarili tayong ginagawa dyan sa luhuran. May sarili kayong dasal. Akala nyo ba yung dasal na may orasyon na nakita nyo sa labas, mas mabisa? Hindi po. Yung dasal na tinuro sa inyo ng manguhula? Hindi po. Yung dasal na turo sa inyo ng lolo, lola nyo, hindi po. Sapagat ang dasal ni Jesus sa sareno, ang kataas-taas ang pari, ang pinakamabisa sa lahat. Kaya't kapag nagsisimba, buong buo tayo, kasama niya, sumasabay tayo sa mga dasal, sa mga awit, sa ginagawa sa misa. Yun na lang ang gagawin natin, makibahagi at katulad ni Jesus sa Sareno na ang nag-aalay at inaalay ay isa, bukod sa pakikibahagi, sana rin po ang binabahagi din natin, yung inaalay natin, yun din tayo. Hindi natin siguro magiging ganap katulad ni Jesus sa Sareno na tumpak na tumpak, isang-isa yung nagaalay at inaalay. Pero sana ganun din po tayo. Yung nagaalay at inaalay ay iisa. Ano po ibig sabihin nun? Tayo po na nagaalay ng dasal, tayo na nagaalay ng na nagaalay ng sakripisyo, nagaalay ng ating abuloy, ng ating pagmamahal dito sa simbahan tuwing misa, sana yan din po yung taong nasa labas. Iisa lang yung nag-aalay dito sa simbahan at yung nag-aalay dyan sa labas. Yung nag-aalay dito sa kiyapo at nag-aalay sa inyong tahanan. Hindi po pag nasa simbahan tayo, napakabait nating alagad ni Jesus sa sareno. Pero pag nasa labas, parang nabago ang lahat. Parang naging mabangis na hayop ka na pag nasa labas. Hindi po pag nandito tayo sa loob ng simbahan, napakatatamis na mga salitang lumalabas sa atin. Biba, pong Isusareno. Nuestro Padre, Isusareno. Pero pag nasa labas, napakapait, napakatalim ng na mga salitang lumalabas sa atin. Hindi po pag nandito sa loob ng simbahan, nakadaw palad. Umaabot pa hanggang langit ang ating mga kamay. Pero paglaping sa labas, baka ko ano-ano ang kinukupit. Ano-ano ang ginagawang pananakit. Panunuhol, pangunguha ng mga kamay ding yan. Sana po, yung nag-aalay, at yung inaalay, iisa din. Sapagat ito ang tunay na pakikibahagi kay Kristo sa ating Nuestro Padre Jesus Nazareno, ang dakila, kataas-taasan, at walang hanggang pari. Kaya't sa misang ito, magpasalamat tayo sa Kanya. Siya na ang nag-alay, siya pa ang inaalay. Siya ang ating tagapamagitan sa Diyos Ama. At sana tayong lahat tunay na makibahagi sa pag-aalay ng ating Panginoon. Tunay na tumulad sa nag-aalay at inaalay ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus. Nazareno. Magsitayo ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, bagamat nabubuhay tayo sa mundo, hindi tayo nabibilang sa mundo. Tinatawagan tayo ng katotohanan ng ito upang manalangin para sa lahat ng tao kaisa ni Kristo na hindi nagnanais na may maligaw ng landas. Nananalangin si Jesus sa Ama para sa tunay na pagkakaisa ng lahat ng kanyang mga anak. Manalangin tayo, Panginoon, dinggin mong aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang lahat ng Kristiyano naway sumampalataya sa pag-ibig ng Diyos at makatagpo ng pagkakaisa sa nag-iisang paston. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga naglilingkod sa bayan naway maging saksi sa katotohanan ng kanilang pananampalataya, lalo na sa paggamit ng kanilang kapangyarihan, at sa pagtupad ng kanilang mga pananagutan manalangin tayo Panginoon dinggin mo ang aming panalangin ang mga Kristiyanong tapat sa pananampalataya naway magsikap na maging banal sa kanilang araw-araw na pamumuhay Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga matatanda, mga nangungulila, mga may kapansanan at may sakit. Naway magtiwala sa Diyos na nagpapalakas sa kanila sa pamamagitan ng init ng Kanyang presensya manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao, naway, mabuhay ng walang hanggang kasama ng Diyos ng pag-ibig, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tahimik nating idulog ang iba pa nating kahilingan Butihing Ama, habang iniibig namin ang isa't isa, nabubuhay ka sa amin at nagiging ganap ang iyong pag-ibig na nasa amin. Tanggapin mo ang aming mga panalangin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Alay sa'yo, Panginoon, ang tinapay at alak na iyong kaloob Upang gunitain ang iyong buhay na iningalay nang tayo'y magdiwang bilang isang sambayanan. Magsitayo ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating pag-aayin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin ng Panginoon itong pag sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, ang aming tagapamagitang si Yesu Kristo ay siya nawang tumulong sa amin upang maging kalugod-lugod sa iyo ang aming mga handog na ito at kami naway gawin mong kalugod-lugod na hain sa iyo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo naming Panginoon. Sa paglukob ng Espiritu Santo, ang iyong anak ay naging lingkod mo upang maihain ang bagong tipang walang hanggan at ang pagganap nito'y mapa sa iyong sambayanan. Itinampok niya kaming sambayanan mo upang kami makapaglingkod sa iyo. Ipinamana niya ang kanyang ginampanan sa mga hinirang at pinatungan ng mga kamay. Sa pagsasalo sa huling hapunan, ang paghahain ng anak mong muling nabuhay ay pinanguluhan ng mga hinirang para magmalasakit sa iyong angkang dinudulutan ng salita mo at pagkain bumubuhay. Kaya kaisa na mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos, ng mga hukbo na puno ang langit at lupa ng kada kinaan mo o sana sa kaitasan pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa paitasan. Magsiluhod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito. Upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya Pinaghati yun. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos sa ngapuna, ni nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito tinumin. inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sayo. sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan ng dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig ibig kaysa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa na mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose na mga apostol, ni San Juan Bautista, at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Bilang isang pamilya, mga kapatid ni Yesu Kristo, sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alam mo, mapasami ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang salangit. Bigyan mo kami Bigyan ngayon ng kami aming kakanin, sa araw-araw. At, at patawarin, mo kami sa aming mga, sa sala, aming mga sala. Para ng pagpapatawad para namin, sa pagpapatawad namin sa namin nakakasala sa amin. amin. Sa at huwag, mo, amin. Amin. At huwag tukso, mo kami ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami, sa, lahat ng at lahat sa lahat ng masama. Amen. Hinihiling nami kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo pong aming pananampalataya. Huwag pong aming mga kasalanan. Dalisayin niyo po ang aming mga alay. Tulungan niyo po kaming tunay na makibahagi, lalo na sa banal na misa. At pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod ang lahat. Narito ang ating Panginoong Kristo ang dakila kataas-taasan at walang hanggang pari. Ang tanging tagapamagitan natin sa Ama. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap na banal na communion, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng minister. Surrounds me, defend me, and when the call of death arrives, bid me come to thee that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in Thy wants that I may never leave Thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives. Bid me come to Thee, that I may praise Thee with Thy saints forever. Announcement: Maabibiliparim po ng ating official na imahe ni Jesus Nasareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pinapaalalahanan ng mga bumili ng nasareno medalyon na iwasan itong hagkag sapagkat maaari itong magdulot ng sakit. mag yung ingat at ilayo ito sa mga bata upang makaiwas sa maling paggamit nito. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, magdulot nawa sa amin ng ibayong buhay, ang banal na paghain na aming ipinagdiriwang at tinanggap upang sa aming matibay na bikis ng pagmamahal sa iyo, kami manatiling nagbubunga na magtatampok sa amin sa buhay na walang hanggan. Amen. sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations para po sa pagpapatuloy na paglinis, pag-ayos at paggawa ng ating simbahan at sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda. Ang simbahan ng Kiapo, ang isa sa mga unang tumutulong kapag may nasusunugan at bukod sa ating mga programa sa kasalukuyan po, ginagawa natin ngayon ang ating I Thursday, ang ating lingguhang feeding program para sa ating mga kapatid sa lansangan. Tumutulong din po tayo buwan-buwan sa mga parokya, sa mga institusyon na may programa din po sa mga nangangailangan. Sapagkat ang debosyon natin sa poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. At sa nalalapit nga nakapistahan ng Corpus Christi o katawan ni Kristo, pinapaikting natin ang pagpapalalim ng debosyon sa Misa. Kaya nananawagan tayo, katulad na sabi ko nga kanina, kapag nagsisimba tayo, binibigay natin ang ating mga sarili, hindi tayo gumagawa ng ibang bagay, hindi tayo naatrasado, buong-buo ang ating partisipasyon sa misa, at tandaan natin ang misa ang pinakamahalaga sa lahat. Kahit ilang prosesyon, ilang novena, ilang pagpasan, walang katumbas ang mga iyan sa banal na misa. Sapagkat ang banal na misa, ang pag-aalay ni Jesus sa Sareno. Si Jesus sa Sareno, ang ating dakila at kataas-taasang pari. Siya anang nag-alay, siya pa ang inalay. Kaya nga't tunay tayong makibahagi, lalo na sa banal na misa upang ang ating pag-aalay ay makarating sa puso ng Ama. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang awa at pag-ibig ng pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba panamin. Pinitin po ka aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong inamatiyan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal na. Amin. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Nino Mati, Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Dinarangal, kanami. nuestro padre Jesús Nazareno vino al hati panami